So ito guys, magluluto ako ngayon ng chicken in mushroom sauce. Ayan, meron ako ditong cut chilies, chopped garlic, chopped onion, meron ako ditong chicken broth. Ang ginamit ko, roasted chicken. At ito yung mushroom, tablespoon of flour. Ngayon maglagay ako ng butter dito sa pan. Una, iluluto ko dito yung mushroom. I-fry ko siya till light brown. So ito guys, luto na siya. Ngayon ilagay ko muna yan sa bowl. So yan, balik tayo sa pan. Maglagay ako ng butter. Lagay natin yung chopped garlic. Lagay na natin yung chopped onion. At yung ating chopped chili. So, lutuin lang hanggang yung onion is translucent. Ito guys, ilagay na natin yung flour. Next, maglagay na tayo ng broth. So, hintayin lang natin medyo lumapot yung ating sauce. Lagay natin yung chicken. So yun guys, takpan natin. So ito guys, lutuin lang natin in low fire. So maybe around 10 to 15 minutes. So, i-check natin guys. Wow. Ngayon, ilagay na natin yung mushroom. Since ang amo mahilig sa sili, lagyan ko ng chili flakes. At saka sprinkle ng coriender leaves. So, ito guys, yung aking chicken in mushroom sauce.